guys, good morning. Ang tayo may mag-unbox. Meron akong binili dito na mini rice cooker for my brown rice. Kasi iba yung kanin ko sa kanila. Unbox natin. Unboxing tayo guys. Tingnan natin kung maganda nga itong ano ito. Itong anong to rice cooker. Kasi hindi, sa kaldero kasi lagi nasusunog yung ano, sunog na hilaw. Yung brown rice, ang hirap kasing isain. Bili ako ng multi-purpose cooker na ano, maliit. Ito yun guys. Ito siya. Multi-purpose cooker na may steamer kasama. Tingnan natin. Super cute talaga guys. Super cute at may maliit na steamer. Ito siya, maliit na steamer for my vegetables. Ito naman ang pang ano ko, pang aking rice. Tamang-tama lang ito, 1.5 liters siya. Tamang-tama lang siya. Guys. Diba ang cute niya? Meron siyang samang adapter. Cute na talaga, liit lang. Ito yung kanyang steamer. At ang kanyang takip. Ang cute guys, oh. Diba, nakasmile siya pag yan. Ito siya, mura lang ito. Nasa 200 plus lang dito rito. Kasi nakasale siya. Multi-purpose cooker. Yan siya, oh. Parang 1 cup lang siguro to. Guys. Half cup. Tama-tama rin sa ito na. Thank you guys. Sana nagustuhan. Ito pwede itong ano eh. Pwede ka dito mag-fry, mag-steam, mag-gisa. Pwede din. At ito ay non-stick. Yan guys. Ito na. Ating lutuan. Thank you guys. Don't forget to like, subscribe.